Natural toner, ito'y para sa atin. 2 sangkap lang ang kakailanganin, aloe vera, olive oil. 1 tablespoon aloe vera gel at heto'y nire-refresh ang ating mukha at balat. Nagbibigay puti, kinis lalo sa ating kutis. Kasama na rin ang 1 teaspoon ng olive oil na mayaman ito sa fatty acid, antioxidant at nagbibigay moisture. Pinapanatilihin itong stay hydrated ang ating kutis. At dito nga po sa 2 kombinasyon na ating pinagsama, all natural, perfect gamitin, 2 sangkap lang ang kinailangan natin, nire-refresh ang balat. At sa paggamit nga nito, idinirekta kong in-apply sa aking balat, linisin overnight. Pwedeng-pwede mong iwan kinabukasan, pansinin mo malambot, makinis, refreshing dahil na rin sa natural nitong dala. At ang kagandahan dala, hindi basta-basta magdadry ang ating balat dahil sa dala ng olive oil at yung aloe vera gel. At heto rin ang hindi nawawala sa skin. Thanks for watching, guys!